Hello once again. Gusto ko lang po ipakita yung withdrawal ko from Airbit Club papunta sa Bitfoliex. So, ang minimum na pwede nating i-withdraw doon is, it says there $500. Yes. So, $500 po yung na-withdraw ko papunta sa Bitfoliex. Pagpunta niya dito, nakita ko, nagbawas na siya ng, I'm not sure if 8% ngayon kasi parang naging 466 na lang siya. So, yun yung nabawas doon paglipat sa Bitfoliex. And then, from Bitfoliex, ito na siya ngayon. Ito lahat yung pumasok na cash out ko. 373.99 USD na lang. So, imagine from 500, lahat ng kaltas, or I'm not sure, baka dahil sa Bitcoin, ang baba ng palitan ng Bitcoin, kaya nagiging 373.99 na siya. So, honestly review, lugi po talaga siya. Yan po yung totoo, hindi ako gumagawa dito ng ano. So, sayang, from 500, magkano yung nakaltas to 373.99. Pero dahil kailangan natin ng pera and we need to get it para mapaikot na lang natin, is i-withdraw ko na siya sa CoinPH ko. So, nilagay ko na yung amount and let's see, continue ko yung withdrawal process ko kung magkano na naman ang mapupunta doon sa once na na-process ito. Paano na nga ba yun? So, nalagay ko na lahat. Paano nga ang plus na process niya? So, continue ko na lang siya. And then, network to send. So, it's sending to my CoinPH account. So, part of the withdrawal, it says here we have to confirm para mag-process yung ano natin. Transaction ID confirm. So, tingnan natin kung magkano na naman yung pumasok. Okay. Siguro sa CoinPH ko na yung titingnan. Okay. May cash in ba? Okay, so as of now, processing pa, kaya hindi natin makita. Maybe I'll update you later pag magkaano na yung pinuntahan ng ano na yun, 373.99. So, let's see kung kano naman ang bawas sa transaction. So, that's life. We have to deal with it. Good luck, everyone. Bye-bye.